Hi guys! Welcome to my channel. Pero dito guys, oh. Uy, ang cute. Diba to? Ang cute. Tama, upo eh. Mag-chill. Tapos kape. Ito, ganda eh. May ganito yung tuning ko sa baba. 12,000. 90 pesos. Ano yan? 90 pesos. Picture frame. Tibay naman. Ito. Sis, Ang ganda. Ay, oo. Ay, ang ganda nitong bahay pag ganyan. Ito, orange. Pang-arcade. Ito. Ay, ang cute oh. Pag nag-i-school na sila oh. Charlene oh, cute. Pag mag-i-school na si Charlene. Gusto ko to. Ayun, sirang laptop. this is deserve mo naman. Okay, pagmaya ko na. Pag wala kang utang. Ito, sino? No. Ganda. Mga kusina naman to guys. Kaya sa kusina. Ayun sa kusina. Yan. Ayun, muna kami CR. Hey. Flat square 3. Ayan. Sikat na rin. 50.
separate ng kung ano-ano. Gas. Hindi tayo gano'n namin. Magkano yun? 190 siya dito. Sa Dubai, 15 dirhams lang. Ganun din. Yung 190 na yan? 190 na to isang buo. Isang buong yan? So, yun. Ay, sorry na kayo. Wait na. Buka lang siya. Ganito? Tatlo? Oo, maganda po nito. Ganda guys. Ito parang kami. Ayan. Ayan. Ito lang talaga yung pinunta. Ito lang talaga yung pinunta ko dito. Ang ganda nga. Dito lang pala yung makikita. Oh, bahay na ako kasi yan lang yung para umalis na tayo. Ah, sa baba. Uwi na, punta na tayo sa seaside. Ay, ang ganda, day. Ganda ng closet ko. Closet. Ay! Ay, ang ganda. Gagi, gusto ni Princess na kulay. Oh, ito. Ganto. Ganyan gusto namin mangyari sa kwarto. Sa isang kwarto. Kami ni Charlene. Para yung baba, laruan niya or study room niya. Magbabae na kami sa counter, guys. Ito ganda Thank you. Oh? It's my room. Pag ganun lang, wala ka makikitang ganyan. Padaan? Ay, ito, Dio. Ay, ito. Ay, meron pa siyang ano dito. Ayan, cute. Ganda lagi.
bata na to guys. Mga laruan, ganun. Mga stop toys siya. Ayan, ito cute oh. $300. $50. Isa. Sa ano? Shampoo ganun. Sa damit. Sa ukay yun. IKEA. 30 pesos lang naman. Isang gato. Isa lang. Isa lang. Ayan, Mao. Kasi babasagin. 50 pesos lang, mama. 50 pesos. Ayan. 50 pesos din yun. Ito, 50 pesos. Maganda na. Parang mayaman na. Ito, set. Magkano yan? Ayun, no. 2.9. 290 set na siya. Set na. Ito, di ba yung mga airport? Yung papasok na ROSCES. Gusto ni Mama. Mga halaman na siya. Sabi ko sa IKEA, sa IKEA, sobrang dami. Huwag na. Diyan na lang tayo sa Ngayon guys, lalabas na kami. Exit na po kami, guys. Ito yung mga food. 10 pesos na ice cream. Ayun o. 35 po yung kape. 35 pesos yung greatest right now. Exit. Ito na po ang exit. Ayaw po nang kumain ng besiwap ko eh. Dami kasing tao. Kasi hindi naman sa mahalan. Bes, alam mo ba yung 10 piso dito? Ikaw maglalagay ng sarili mong ice cream. Ayan o. Oo. 10 pesos nga yan, kaso bibili pa tayo ng cone doon. Ay, hindi. Ilalaglag doon. Saka naman ka na. Ay, hindi. Lagay mo. Labas na kami, guys. Please like, comment, subscribe, and click the bell. Bye, guys!